Naliligo si Ella. Yung baby girl ko, nag-aayos ng damit. Hi, Nak. Thank you. If baby you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Never end. The best of romances is your touch's chances. I get to your soul, but I promise now. If baby you're in my arms again, this time I'll love you much better. If baby you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Pinuluto ko kayo. Hi guys. Tamang video okay lang kami. Habang nagluluto. Luto tayo ng chapsuy. Patay siya naman. Kain tayo guys. Sige. Ingat ka. For today. Ay, mabay na daw na. Thank you, Lord. Hi. Ano ipapractice natin na ba? Hindi tayo sa ano eh. Tingnan mo, basta nakapulong na yung plata. Ito na, kapag tayo. Hindi tayo? How you make what you know about the tape. Man, these niggas need to stop it. They be grinding up the sleep. Baby girl, you need to stop it. All your pride and self-esteem got you angry by the. How you make what you know about the tape. You just know what you been told, girl. I see behind the scene. She spilled whiskey on the shirt. She gon' have to get it clean. She been going way too hard. Lang, may bahay na dito. Oo, ganda no? Ah, ang ganda. Bago to? Bago? Yan ang pag-ipunan nyo. Pagka ano ko kayo, mag-aaral, tapos trabaho kayo. Diba? Yan ang pupunay nga po. Ayaw mo na I mean sa Iya pumunta. Oo. Doon sa mall. Anong daan ba? Tulong sa akin. Iikot na tayo doon. Alam mo daan? Baka mamaya. Hindi tayo makalabas.
Papasilawin pala muna dapat. Yun pala yun, nakalimutan ko. Papasilaw muna tayo ng sa muna yung bintana. So, naka-full stop na. Ano ka dyan? Gear 1 ka. Mamaya, ha? Malimit mo. Pamamatay ang kakat. Gear 1 muna. Sabi mo sa gear 1. Stop. Gilid mo muna. Okay, stop. Stop. Foot brake lang, ha? Nice. Move. Pangit, hindi mo ganda. Kung shot, alam mo yung narinig ka naman. Yan ang pangarap anak, kaya niya. Explain ka na. Patay mo yung ano ka ba? Medyo arangkada ka, palit ka lang. Basta pag mag-gear ka, huwag mo pipindutin yung gas na. Tapos all the way clutch ka nun, all the way down yung clutch ka. Kasi pag hindi all the way down, hindi siya hindi papasok. Tayo ma'am sa pataas. Medyo i-relax mo yung ano mo. Hindi kasi ganun talaga yung mga posture. Pag nakasindan. Yan guys, so, bigay ni Ate Flor. Ni Ate Ning. Thank you Ate Ning. Ayan, tsaka santol. Tsaka may pansit habab kami. Saan? Ayun o. Galing kay Ate Flor. Bigay ni, dala natin Kuya Jo. Ano to? Ano yan? Tag ito. Bagnet daw to eh. Santol na lang With? Meron. Ayan, palit na kayo.